Magapong pong ito ay lumakad sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Sa aklat po ng Galatia, Kabanata 5, Talata 16-26, ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at huwag ninyong susundin ang pita ng laman, sapagkat ang mga pita ng laman ay laban sa mga ninanasa ng Espiritu at ang mga ninanasa ng Espiritu ay laban sa mga pita ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magawang ibig ninyong gawin. 18. Kung kayo'y pinapatnubayan ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi maikakaila ang mga gawa ng laman, pangangalunya, karimari-marim, napamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkabahabahagi, bahagi pagkakampi-kampi, pagkaingit, paglalasing, walang taros na pagsasaya at iba pang tulad nito. Binabalaan ko kayo tulad noong una hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos ang gumagawa ng mga gayong bagay. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa ganitong mga bagay at pinatay na ng mga naipag-isa kay Kristo Jesus ang likas nilang pagkatao kasama ang masasamang pita neto. 25 ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin. Kaya ito rin ang dapat maghari sa ating buhay. Huwag ninyo wag tayong maging palalo, palaaway at mainggitin. Sa ating pong binasa, ito po yung mga pangyayari na tunay na ginagawa po ng makalaman. Meron pong isang halimbawa na kung saan ikaw ay kasama sa isang Bible study at yung topic po nyo ay patungkol po doon sa forgiveness. At doon po sa mga bagay na pagpapatawad ay tila tayo po ay hirap na hirap tayong magpatawad sa mga taong nakapanakit sa atin. Mayroon po bang ganon sa atin sa ating kalagitnaan? Pwedeng hindi nyo po itaas yung kamay. Pero lahat po tayo ay nakakaranas minsan. Kahit tayo po ay kristyano, tayo po ay nasasaktan din. Alam po natin na ang magpatawad kung minsan ay mahirap. Pero ano po ba yung nais ng Diyos na gawin natin? ba diba ang sabi niya, kinakailangan na tayo ay magpatawad. Gaano man kasakit ang nagawa sa iyo, kailangan mong patawarin. Hindi madalian, Totoo po, kung meron tayong kaibigan na magsasabi po sa atin na kausapin mo kaya, o kaya sabihin po sa atin ipag-pray mo, baka sakaling madalian ang iyong pagpapatawad sa Kanya. Lahat po tayo ay may pakikipaglaban sa kasalanan araw-araw. Wala po yun exempted sa atin. Lahat sa bawat araw na dumarating po sa, sa buhay po natin, tayo po ay nakikipaglaban. Sa kasalanan. Pero doon pa rin, we still struggle po sa mga bagay na ito. Hindi dahil ikaw ay kristyano at ligtas ka na sa palagay mo, wala ka nang gagawin para sa mga bagay pong ito. Isa pong problema ang gustong solusyonan po ni Apostol Pablo sa Galatia, chapter 5, verse 13 hanggang 15. Mga kapatid, verse 13, Mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag ninyong gamitin ang iyong kalayaan upang masunod ang pita ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa dahil sa pag-ibig. 14. Sapagkat ang buong kautusan ay nauuwi sa isang pangungusap, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ngunit kung kayo ay magkakagatan at magsasakmalan parang hayop, mauubos kayo. Ito pong talata pong ito ay paalaala po sa atin na kung saan na inuutos po sa atin na tayo ay dapat naka-align lang po doon sa takbo na nais ng Espiritu sa bawat isa po sa atin. At alam po natin na sa verse 26 dito po yung ang sabi doon mag-ibigan daw po tayo sa isa't isa. Yun po yung nais iparating po ni Apostol Pablo. Maaring ang sagot po nila sa mga tagagalasya ay sabihin po nilang mahirap yan, mahirap gawin dahil sa kalagayan ng bawat isa po sa amin. Nandun po yung kasalanan na nakikita. Nandun po yung hinanakit ng bawat isa na sila ay nasaktan. Ngunit ang sabi po roon sa verse 16, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayo magiging alipin o hilig ng laman. Mayroon po bang kasalanan na nanatili pa po sa atin hanggang ngayon? Na hindi pa po natin uh, napapakawalan sa ating pong buhay. Maaring nawawala na yung pag-asa dahil kahit anong gawin mo wala pa rin po itong nangyayaring pagbabago. O kaya tanggapin mo na lang na hindi mo kayang labanan ang mga kasalanan at isiping ayos lang kasi ligtas na ako. Ngunit ano po yung sinasabi po ni Apostol Pablo sa ating pakikipaglaban sa natitirang kasalanan sa ating buhay? Dapat tayo'y mamuhay araw-araw ayon sa gabay ng Espiritu Santo. Ganito po ang buhay na nais ng Diyos para po sa atin. Ang buhay na malaya, hindi po yung nakakulong. Huwag kang makulong sa sitwasyon na kung saan naihirapan ka. Ang sabi po sa atin na dapat tayo po ay malaya. Tignan po natin kung papaano makapamuhay ng malaya. Unang punto, ano po yung utos ni Apostol Pablo? Lumakad ka sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ibinigay ni Apostol Pablo ang utos sa verse 16 upang hindi tayo madaig ng pita ng laman ito pong laman na ito, madali pong matukso. Madaling madaing. Ngunit kung pus-pus po tayo ng banal na Espiritu, hindi po natin basta-basta sasangayon sa takbo ng mundong ito. Ang banal na Espiritu ang maunguna po sa atin. At ano po yung magiging resulta? Sa verse 18, Kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Verse 22, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan. Kapayapaan, katsagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan. At doon po sa 23, sabi doon, kahinahunan at pagpipigil sa sarili, walang utos laban sa mga ito. Kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang laban sa mga utos pong ito. Yun po yung kinakailangan sa isa pong kristyano, yung pagpipigil na kahit galit na galit ka na, kahit hindi mo na kayang tiisin, nandun pa rin po yung pagpipigil po natin sa ating sarili. Minsan kasi kapag sumabog ka na, hindi mo na magawa yung kahinahunan. Kasi yung galit ang nananatili sa iyo pag sumabog po yun kung ano-ano yung bibitaw sa ating bibig na hindi po natin makontrol. Ito ay upang mabuhay ng isang buhay at kapangyarihan na nagmumula sa banal na Espiritu. Hinahayaan mo ang Espiritu na magiging gabay at nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa po sa atin. Hindi po tulad po ito ng escalator na kapag tumapak, kaakyat ka na lang po doon, darating ka na lang sa itaas. Marahil marami po sa atin yung sinasabing may edad na katulad ko po. Hindi ko po inilalayo po yung aking sarili kapag aakyat na kapag pinatay na yung skeleton nahihirapan pong humakbang. Pero ang gusto po ng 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 Diyos sa atin na tulad ng isang pagsasagwan na sakay ng isang bangka pagsasagwan patungo sa direksyon ng hangin at alon. Doon po tayo sumasabay sa nais po ng Espiritu Santo para po sa atin. Hindi po tayo magsasagwa ng pasalungat. Sadyang mahirap po yun. Ako po ay laking tabing dagat. Alam ko po kung papaano kahirap ang magsagwa ng pasalungat po doon sa hangin. Pero bilang mga Kristiyano, kung ano yung daloy na nais po ng, ng banal na Espiritu sa atin, sabayan po natin yon. Hindi po tayo mahihirapan. Amen? Ano po yung magiging resulta? Hindi mo ibubuhos ang mga hangarin ng laman. Ang laman ay kumakatawan sa makasarili nating hangarin na nagdudulot po ito ng mga kasalanan. Nabunga na rin ng maling pagtitiwala po natin sa ating mga sarili. Kung uhaw-uhaw uhaw ka, 'di ba, masarap pong uminom ng malamig na tubig. 'Di ba po, lalo na kung pagod na pagod po tayo. Nararamdaman po natin na parang satisfied ka kasi nakainom ka na ng malamig na tubig. Kung nagdanasa ka kang gumawa ng kasalanan, ay mapipigilan mo ito kung lalakad po tayo sa patnubay ng banal na Espiritu. Hindi po ito yung panibagong utos, kundi resulta ng paglalakad natin ayon sa banal na Espiritu. Kung gusto po natin na magapi ang mga kasalanan sa ating pong buhay, dapat araw-araw po tayong magpasakop sa nais at paggabay ng banal na Espiritu. Hindi lang kapag araw po ng linggo, wala pong liliko, walang aatras, Huwag kang ihinto sa pagdi, pakinig at sumunod sa udyok ng banal na Espiritu. Amen? Huwag po tayong ihinto. Wala nga atras. Huwag mong titignan kung saan ka pa galing. Ang titignan mo kung papa, papaano ka tutungo sa nais ng Diyos para sa buhay mo. Pangalawang punto, puntos, magkatunggali ang Espiritu at laman. Verse 17, sapagkat ang mga nasa laman ay laban sa Espiritu at ang kalooban ng Espiritu ay laban sa laman. Sa ating mga Kristiyano, dalawa po ang magkatunggali, yung Espiritu, bana na sa atin at ang makasalanan, bagamat natanggal na yung kamandag, ay nagnanais pa rin na sakmalin po tayo. Kailanman ay hindi po magkasundo ang dalawa pong ito sa na sa loob natin ay nais nating sumunod sa kalooban at utos ng Diyos ngunit may pagnanasa sa, sa sarili na pumipigil sa atin ito po ay normal lang Maari magtaka po kayo bakit ko sinabing ba ito ay normal lang nararanasan din nararanasan po ng lahat ng Kristiyano maging kay Apostol Pablo ay naranasan po niya yung bagay pong ito Sa aklat po ng Roma Kabanata 7, talata 15, 16. Ang sabi doon, hindi ko maunawaan ang aking sarili sapagkat hindi ko ginawa ang ibig ko bagkos ang bagay na kinasusukloman ko ang siya kong ginagawa. 16. Ngayon kung... Ngayon kung ginagawa ko ang hindi ko ibig, sinasang-ayunan ko na mabuti nga ang kautusan. Hallelujah. 18 Alam kong walang mabuting bagay na mananahan sa akin. Ibig kong sabihin sa aking katawang makalaman. Kaya kayang-kaya kong magnasa ng mabuti, hindi ko lang magawa ang mabuting ninanasa ko. 19. Sapagkat hindi ko ginagawa ang mabuting ibig ko, kundi ang masamang hindi ko ibig, ang siya kong ginagawa. 21 hanggang 23. Ito ang natuklasan ko, kapag ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay malapit sa akin. 22, sa ikabuturan ng aking puso, ako'y nalulugod sa kautusan ng Diyos. 23. Subalit, nararamdaman ko'y may ibang tuntunin sa mga bahagi ng aking katawan at ito'y salungat sa tuntunin ng aking isip. Dahil dito, ako'y naalipin sa makasalanang nananahan sa mga bahagi ng aking katawan. Si Apostol Pablo po ay naranasan po ito. Katulad po sa ating pong binasa, bagamat lagi po tayong nakikipagtunggali sa kasalanan, hindi po dapat ito magkaroon ng kontrol sa buhay po natin. Hindi po siya yung magbibigay ng kontrol. Hindi yung hawakan ka na lang doon. Hindi po yun. Kundi sa verse 18, ang sabi po roon, kung pinapatnubayan kayo ng Espiritu, wala na kayo sa ilalim ng kautusan. Hindi po tayo nabubuhay sa kautusan sa ngayon. Itinuro po sa atin ng mga talatang ito na dapat tayong mamuhay na parang isang sundalo na laging handa na hindi nagbabakasyon sa mga magagandang lugar na dapat tayo po ay laging Dalang ating armas, naka-red alert po tayo. Huwag kang matutulog sa pagbabantay. Sa kasalanang maaring magbagsak sa lagi kang lalaban at huwag na huwag kang susuko sa ating mga kaaway. Minsan dahil sa hirap na nararanasan, sumasang-ayon ka na lang. Pumapanig ka na kahit alam mong hindi tama. Pero ang sabi po sa atin na dapat para tayong isang sundalo na lagi pong handa sa labanan. Pangatlong puntos, ang kahibahan ng bunga ng Espiritu kumpara sa gawa ng laman. Magkaiba ang makasariling buhay sa buhay na nasa Espiritu dahil sa magkaibang ugat po nito. Verse 19 hanggang 21. Hindi may kakailang mga gawa ng laman, pangangalunya, karimari-marim, pamumuhay ng kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyos, ang pangkukulang, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkabaha, bahagi, pagkakampi-kampi. 21. Pagkaingit, paglalasing, walang taros na pagsasaya. Diba pang mga tulad nito. binabalaan ko kayo tulad noong una pa. Yun po ay mga gawa po ito ng laman. Pero doon po sa 22 hanggang 23, yung bunga ng, ng banal na Espiritu, subalit so, ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, kacagaan kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang utos laban sa mga ito. Itinuturo po sa atin na yung paglalakad po natin sa espiritu ay patuloy na yung pagtitiwala po natin sa Diyos. Sa mga bagay na siya lamang po ang makakagawa. Aminin man natin o hindi, siya lang ang may lakas na magbibigay po sa atin yung lakas na nagmumula sa kanya, kanino sa banal na espiritu upang magawa natin na labanan ang lahat ng tukso o kasalanan sa ating pong buhay. Ang buhay po na pinapatnubayan ng Espiritu ay nagdudulot ng pag ng Diyos sa atin. Kung makikita sa atin ang bunga ng Espiritu, may katiyakan po tayo, kabilang tayo sa kaharian ng Diyos. Romans chapter 8, verse 3, and 4 sabi po doon ginawa ng Jos ang hindi nagawa ng kautusan dahil sa likas na kahinaan ng tao sinugo niya ang kanyang sariling anak sa anyo na taong makasalanan upang maging handog para sa kasalanan at sa anyong iyong hinatulan niya ang kasalanan verse 4 ginawa niya ang lahat ng ito upang ang hinihingi ng kautusan ay maisakatuparan sa ating na namumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa laman. Ang itinuturo sa atin na pagkukumpara natin sa magkasalungat na resulta ng dalawang daan na ito, yung daan ng laman at ng Espiritu, sa verse 6 ng Romans chapter 8, ang pagkahumaling sa mga bagay ukol sa laman ay magbubulid ng kamatayan. Ngunit ang pagsisikap sa mga bagay ukol sa espiritu ay magbubunga ng buhay at kapayapaan. 'Yun po yung ibinibigay po sa atin ng ng banal na espiritu. Na nagkakaroon po lagi tayo ng kapayapaan. Amen itinuturo po sa atin kung ano yung dapat gawin. Ang pagkahumaling sa mga bagay, sabi doon na makalaman, ang, ang, sinasabi niya ay kamatayan ang idudulot po nito. Ang isipin po natin yung ano ba yung magiging resulta natin sa Diyos. Hindi lang yung magiging resulta mo sa Diyos, kundi idamay mo na pati ang iyong kaluluwa. Di ba napakasarap na mayroon kang iniisip na atalam mo sa isipan mo, sa sarili mo, na ang relasyon mo sa Diyos ay hindi napapatid. Na bagamat kung nagkasala ka man, maya, -maya lang hinihingi mo na po yun ng kapatawaran. Hindi po nagtatagal sa ating buhay. Amen. Kapag tayo po ay nag- Nagka, nakagawa ng kasalanan at hindi minsan naiiwasan, ihingin po agad natin ang kapatawaran ng ating pong Diyos. Ang Diyos po ay hindi po niya tinitignan gaano ka man karumi o galing ka man sa putik na akala mo wala, wala ka ng pag-asa na malinisan. Tandaan po natin, nang ibuhos ang banal na dugon ng ating, ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo, nilinis po yun mayroon bang dumi, gaano man, gaano ka man nalugmok sa kasalanan, kapag tinanggap mo yon sa iyong puso, nilinis na po lahat po yun. Pang-apat na puntos, ang pagsakop ng buhay sa Espiritu kumpara sa kamatayan sa sarili. Verse 24, 25. Mayroon po siyang ibinigay na motivation sa atin. Ang utos na ito ay nakabatay sa katotohanan na nangyari na. Lumakad tayo sa patnubay ng Espiritu dahil kabilang o kaisa po tayo kay Kristo. Nang ipinahayag po niya na siya ang anak ng Diyos na namatay at nabuhay na muli para tubusin tayo sa kasalanan namatay at nabuhay din po tayo kasama ni Kristo nung siya po ay nabuhay sa pakikipaglaban po natin sa kasalanan, tayo po'y magtatagumpay dahil napagtagumpayan na ni Kristo sa krus. Dati tayo po ay pilay, ngayon nakakalakad na po tayo tungo sa destinasyon ng Diyos para po sa atin. Dati tayo'y bulag, subalit ngayon nakikita na po natin ang liwanag ng ating Panginoong Hesus Kristo. Doon po sa talata natin na pong binasa sa Aklat ng Galatia, kabanata lima, labing hanggang dalawamput-anim, balikan po natin isa-isa at tignan kung paano ba lumakad sa patnubay ng banal na Espiritu. At isipin po natin na ang paglalakad ayon sa Espiritu ay parang isa pong bata na nakakapit sa kanyang ama at sumusunod dito habang tumatawid sa isang malapad na kalsada, katulad po doon sa Commonwealth, ilang lane yung magkabila. Ang bata po ay hindi titigil sa pagkapit sa kamay ng kanyang ama, hindi siya tumigil sa paglakad hanggat hindi tumitigil ang kanyang ama. Kaya kung nahihirapan kang patawarin ang ama mo o kung sino man ang nakapanakit sa iyo, pagtuunan mo muna ang relasyon mo sa ama na nasa langit. Makinig ka sa sinasabi niya sa kanyang salita. Bulayin at basahin nito araw at gabi at idalangin puspusin ka ng Espiritu Santo. Una, Lumakad sa pamamagitan ng ispirito na may kaisipang sa panahon ng digmaan. Ang batang tumatawid ay hindi pa relax-relax lang. Dapat lagi po siyang alisto at hindi lalamya-lamya dahil mabilis ang mga sasakyan. Maari po siyang mabundo, lumabanga. Ang kaaway po natin ay tini, ang tinitira po yung kahinaan ng bawat isa po sa atin upang mas mahirapan po tayong magpatawad. Dapat alam mo ang kasinungalingan ng kaaway at ang katutuhanan ng salita po ng ating Diyos. Pangalawa, lumakad sa pamamagitan ng Espiritu na nagtitiwala sa Diyos para kung ano ang maaaring po nating gawin. Sa batang tumatawid, hindi po yan bibitaw sa kanyang ama at sasabihin, kaya ko na to. Pabayaan mo na ako. Hindi po niya gagawin po yun. Hindi, na, hindi natin kayang magpatawad. Ang Diyos lang ang makakapagbigay sa atin ng pusong handang magpatawad at ibigin maging ang ating mga kaaway. Kung sarili lang po natin kakayanan, hindi po natin kayang patawarin kung sino man yung nakapanakit sa atin. Na maaaring dulot nito yung paulit-ulit na ginagawa o napapahiya ka sa paulit-ulit na ginawa. Nang dahil sa kasalanan yun, hindi mo kayang patawarin. Subalit ang Diyos ang magbibigay sa atin ng puso at handa po natin patawarin at ibigin ang mga kaaway natin. Bakit hindi mo siya ipanalangin? Ang ama hindi ang ama mo na minsan nasaktan ka sa damdamin mo, ipanalangin mo. Hindi ko kayang magpatawad, marimong mong sinabi. Nagtitiwala ako, kaya kaya mo baguhin ang puso ko, sabi mo sa Panginoon, na puno ng pag-ibig, na puno ng kabaitan, na puno ng katiyagaan sapagkat 'yun ang nais ng Diyos na ibigay po sa atin. Kalimutan po natin yung mga bagay na sobrang sakit na dulot ng ibang tao. Kundi ang gawin po natin yung totoo at pagpapatawad sa mga taong pong ito. Pangatlo, lumakad sa pamamagitan ng Espiritu na may katapusan na nagri-resulta po ito sa isip ang isang batang tumatawid, alam niya ang mga panganib na maaari po siyang mabundo lumabanga. Kaya kakapit siya sa kanyang ama at sa pag nakatawid na sila, sila po ay kakain sa isang sikat na restaurant. Kaya pala sila tatawid sa kalsada na malapan dahil nandun sa kabila yung kanilang kakainan. Isipin mo kung ano ang dulot sa iyo. Nang hindi pagpapatawan, galit, kawalan ng kagalakan, at kapayapaan pati sa sarili, idamay mo na po ang iyong pamilya. Yun po yung naidudulot po kung hindi po tayo magpatawan. Pangapat, lumakad sa pamamagitan ng Espiritu sa Cruz ni Heso Kristo. Ang batang tumatawid hindi bibitaw sa ama dahil alam niya na yung kanyang ama ay mahal na mahal niya. Kaya kung nahihirapan kang magpatawad, isipin mo kung paano ka pinatawad ng Diyos na ibinigay niya yung kaisa-isa at pinakamamahal na anak upang ang bawat isa po sa atin ay mapatawad at magkaroon ng bagong buhay nalaan ng ating Diyos para po sa atin. Hindi ko po alam kung anong sitwasyon meron ng bawat isa po sa atin. Pero nais po ng Diyos na tayo po ay mag-ibigan, magpatawaran sa isa't isa. Alisin ang puot, galit, pagkasuklam sa ating kapwa o sa mga taong nakapanakit sa atin. Binanggit ko kanina na ang kasalanan ng hindi pagpapatawad ay ang mga hakbang pong ito na ating pong mga binasa ay makakatulong upang sa bawat bahagi po ng ating pong buhay, bawat pakikibaka po natin sa kasalanan ay matiyak po natin na lumalakad po tayo sa patnubay ng banal na Espiritu sa bawat isa po sa atin. Amen. Nawa po ang mga salita pong ito ay makapagbigay ng tulong sa bawat isa po sa atin na kung minsan sinasabi po natin bahala siya, paulit-ulit na lang niyang ginagawa. Hindi po ipanalangin at ibigin po natin ang ating pong kapwa. Tayo pong lahat ay manalangin. Diyos na makapangyarihan, Ama namin ang kaitaas-taasan sa pamamagitan po ng iyong anak na Jesus naming Panginoon at ng banal na Espiritu na siyang pumapatnubay sa amin araw-araw. Amin pong hinihingi sa iyo ang kapatawaran namin na kung minsan nakaranas po kami ng hinanakit sa aming kapwa, nagkakasala po kami dahil sa mga sakit na dulot ng ibang tao para sa amin, maging sa mga mahal po namin sa buhay. Banal na Espiritu, gabayan mo po. Ingatan mo po kami, Panginoon, ang aming puso, ang aming pananalita. Kayo, Diyos, ang patuloy na maghari sa amin, bawat araw, bawat oras, bawat segundo, upang kami, Panginoon, ay makapamuhay ayon sa nais mo makapamuhay ng tapat at totoo na walang hinanakit, galit o kasalanan sa amin pong sarili. O Diyos, Ikaw ang maitaas at maluwalhati. O Diyos, sa iyo kami nagtitiwala sa iyong kapangyarihan ng iyong mga kamay, Panginoon, ay aming naranasan gaano mo po kami pinagpala nang ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang kami maging malaya sa lahat ng kasalanan at nagkaroon po kami ng buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat at sa iyo po namin ipinagkakatiwala ang buong isang linggong darating sa aming buhay at kami o Diyos, patnubayan mo, banal na Espiritu. Sa iyo po namin ibinabalik ang matas na papuri, pasasalamat sa pangalan ng anak na sa espos. Amen.